Praise God. Magandang isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Welcome po tayo sa ating programa, no, sa Prayer Matters. No, kamusta na po kayo, no? Talagang pinagpala ng Lord ang bawat isa. Kaya nasaan man po kayo naroon, tayo ay pinag-isa ng Diyos na magkakasama na ilapit sa ating Panginoon ang atin po mga pananalangin. Ako pala po ang inyong makasama sa gabi pong ito, Pastor Vicky de los Reyes ng Jesus Believed Up Church Calapan, Oriental Mindoro, at the same time, IEP Coordinators po, Intercessor for the Philippines, Coordinators po ng Region 4B. So, po rin po ang ating Panginoon, no, na kung nasaan ay nung last ay talagang nakaraan pong Lunes, no, nauna na pong nanalangin po ang atin pong Reverend Estela, ano ho, kaya tayo po ay samahan niyo po ako ngayon para idulog po muli natin ang atin pong bayan. Ipanalangin po natin. Before that, ako po ay magbabahagi po muna ng salita ho ng ating Panginoon sa gabing ito. Naway ay patuloy po tayo maranasan natin no, yung presensya at kapangyarihan ng Panginoon as I share the Word of God sa gabing ito, no? Ang sabi nga po dito sa Jeremiah 29 verse 11, verse 7, also seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray for the Lord for it, because it is if it prosper you, you will prosper. Amen. So, ang sabi nga po dito, no, talagang manalangin po tayo, no, para ihanapin natin, isik natin si God at ang kapayapaan para maging prosperous po yung ang atin pong bansa. So, tayo po'y manalangin. Praise God. Hallelujah, Lord. We pray, Father God, sa gabing ito na patuloy kang kumilos at gumawa ng mga himala sa aming bayan na kung nasaan kami ay sama-samang nananalangin, O God, para sa bansa mo, Panginoon. Lord, ang sabi mo nga, O God, na humahanap ka ng mga tao na mamamagitan para sa bayan at sa bansa. Para sa ganun, hindi, Lord, O God, ang iyong puot, O Lord, ang judgment ay maranasan namin, kundi yung habag mo. Kaya maraming salamat, Lord, sa gabing ito dahil isang pagkakataon, opportunity, Lord, to pray, O God, for your nation, for your people, O Lord God. Hallelujah. Kaya maraming salamat. I-ready mo ang aming mga puso, ang aming mga kaisipan, para Lord makinig ng iyong salita na bago kami mananalangin. Lord, we thank you. We bless you, Father God, in Jesus' name. Amen. So, yun po, ano ho, sa Jeremiah 29 verse 11. Kaya po, mahalaga po ang pananalangin po sa ating bansa. Why? Sa totoo lamang po, ang ating bansa ay talagang pinagpala ho ng ating Panginoon. Amen po. Pinagpala po ng Lord dahil sabi nga, there are 7,641 island, ano, ang ating bansa. Dahil ang Philippines po ay isang tax capital of the world. No? At saka ito po ay only Christian in Asia. At ito po ay tinagurian din po na no nag-exporter ng mga nurses na kung nasaan alam naman po natin mapagmahal talaga no mapagmahal talaga ang mga Pilipino, Pilipina na mga nurses. Kaya grabe po yung marami po tayong mga ini-export no ng mga nurses po sa ibang bansa. At ito po ay magpapasalamat din po tayo sa Lord kasi po ito po ay isang binigyan din po tayo ng maraming mga natural resources, no? Katulad ng mga white sand beaches, no? Talagang rich in tawag dito, no? Ng mga marine life ang atin pong mga karagatan. So, praise God na hanggang ngayon ang atin pong West Philippine Sea, yun po ang atin pong lagi pinagpipray kasi po ito ay inaagaw pa rin po ng ibang bansa. Ngunit nandyan na rin po na talagang ito inilaan talaga ng ating Panginoon, no? Para ito ay para sa atin. Para kaya ipinaglalaban po natin dito sa pananalangin ang atin pong West Philippine Sea. Kaya napakayaman. Kaya ang ating bansa po ngayon, no? Baka matinuturingan na isang Christian nation. Pero marami pong mga kasalanan na nangyayari, no? Marami pong mga kalamidad
Why? Bakit inalaw ni Lord ang mga kalamidad na ito sa ating bansa? Kasi po unang-una po, no, ang kasalanan, no, ang siyang naging dahilan para ang puot ng Diyos ay maranasan po ng ating pong mga kababayan. So alam naman po natin last week lang dumaan po yung sinasabi na super bagyo, no, super typhoon. Pero salamat sa Lord na hindi naman affected talaga lahat ng probinsya, kundi yon lang na marami lang talaga affected ay ang yung yung Cebu, kasi po nakita po natin na ang Cebu pala po number one talaga po sa idolatry, no ho? Na may nakapagsabi na kapatiran din po natin na galing po siya doon na talagang sabi nga ay kabi-kabila, no? Yung mga idols na talagang marami pala na gumagawa doon talaga ng mga rebulto. So ito po ay isang malaking kasalanan ho sa ating Panginoon na kung naan sumasamba ang mga tao sa Diyos-Diyosan. Una po, ang kasalanan po ng ating bayan na dapat ihingi po natin ng tawad ay yun pong idolatry, yun pong samba sa Diyos-Diyosan, no? At padalwa po, hingi rin po natin talaga ng tawad ang kasalanan ng corruption, corruption in the government, no? Tapos yun pong yung bloodshed, hallelujah. Kaya kailangan din natin hingi ng tawad. Kaya po tayo po ay mananalangin po na in behalf ng atin pong mga Filipino people. No, for peace, no? Filipino people, yung prince and princess, yun po yung nasa government, yung po yung tawag sa kanila, even yung prophets at saka mga pastor po. Kaya bakit to kasama ang prophets at sa mga pastor? Tayo po yung mga anak ng Diyos. Kasi po kasalanan din po natin. Tayong unang-una na dapat po manalangin para po sa ating bayan. Ngunit po tayo ay mayroong malaking pagkukulang, no, pagkukulang para sa harap ng Lord at sa harap po at sa atin pong bayan. Why? Kulang po tayo sa pananalangin eh. No, kaya ngayon po, bakit po ano po ang dapat gawin ng ng mga Kristiyano para po sa mga nangyaring ito sa atin pong bayan? Ano ho? Unang-una, tayo po ay manalangin, no? Yun po ay talagang mandate ng Lord. Yun po ay tawag ng Diyos na manalangin, idulog natin sa Diyos ang atin pong bayan para sa ganun yung poot, yung judgment, yung pong mga kalamidad ay hindi na po talagang makakapasok po sa ating bayan, sa atin pong bansang Pilipinas. Sabi nga po dito, ang panalangin po ay isang spiritual weapon, sa atin pong spiritual warfare, dahil po tayo nakikipaglaban. So ang panalangin po, no, ang intercession ay mahalaga pala po ito sa bawat mga Kristiyano, sa bawat mga churches, no? Kaya ako po ay natutuwa dahil nakita ko po ngayon yung nangyari ngayon, marami na talagang listen learned, no? Listen learned na talaga sa mga Kristiyano, marami pong nananalangin. Kaya dapat po tayo, wag ho tayong tumigil sa kapananalangin hanggang hindi po maibigay ng ating Panginoon ang nais niya mangyari sa ating bayan. Na ating bayan na ito, ang sabi nga, is a sending nation missionary, a blessed nation, no? A glorious nation, pinagpalang bansa, no? Talagang blessed and prosperous nation. So paano po natin matanggap o paano natin ma-receive, no? Yung mga pangako ng Diyos sa atin na ito po yung talagang promise ni God sa atin pong bansang Pilipinas. So ang kailangan po natin ay we have to pray, we have to intercede, no, in behalf for the sin of our people, the sin of our prince and princess, yung mga government, yung mga nasa three branches of our government, no? Yung katulad po ng executive, no, legislative, judiciary, sino pa ang bumubuo ng mga branches na ito. Alam naman po natin, ang mga executive, no, katulad ng presidente po natin, vice president, then yun pong atin pong legislative, no, at talagang dapat ipanalangin po natin talaga sila, yung mga representative, House of the Representative and the Senate, kaya ang kailangan po natin, we have to pray. At hindi lamang manalangin, mamagitan, kundi we have a spiritual warfare.
Ang sabi po dito, everything by prayer. No, we have ang Kristiyano dapat ay ang response natin ay manalangin na tayo para po sa response natin sa nangyayaring ito sa atin pong bansa, no? Kaya sabi dito sa Philippians 4 verse 7, 6 verse 7, sabi, do not be anxious about everything. No, sabi dito, do not daw anxious. Ano, wag daw tayo magulumihan. But in everything, by prayer, no, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. No? Amen po. So dapat ho na wag tayo magugulumihan sa about anything, but sa bawat sitwasyon, no, dapat manalangin po tayo at magpasalamat na may pasasalamat po na sa atin pong mga request sa atin pong Panginoon. So, praise God. Ano, tinuruan tayo ng Panginoon na huwag tayo magulumihan dahil may Diyos po tayo. Walang gagawin kundi manalangin lamang po tayo. Amen po ba? Manampalataya po tayo at lagi po tayo magpasalamat ng ating panalangin ay tutugunin ito ng ating Panginoon. Amen po ba? At ang sabi po dito, no, sa 7, no, and B, ang sabi dito, and the peace of God, no, ang sabi dito, and the peace of God, sabi dito, transcend all understanding, will guard your heart and your mind in Jesus Christ. Amen? So, alam nyo, pag tayo po'y nananalangin, magtiwala sa ating Panginoon, ano po ang nangyayari? Kapayapaan na galing po sa ating Panginoon. Yung kapayapaan na hindi kayang ibigay ng tao, na ang kapayapaan na hindi kayang ibigay ng salapi, ano ho, ito'y kapayapaan na galing sa ating Panginoon sa pamagitan po ng banal na Espiritu ng ating Panginoon na kung nasaan, sabi nga po dito, ito ay magagard sa ating puso at sa atin pong kaisipan in Christ Jesus. Amen po. Kaya mahalaga po na tayo po'y nananalangin. Wag lang natin pong tingnan. No, wag natin po lang tingnan kung ano pong mga nangyayari sa kabila do sa mga nangyayari po doon sa ibang bansa at sa ibang lalawigan. Manangyayari sa Cebu, sa Catanduanes, ano, sa Bicol, kundi tingnan po natin kaya ipinapakita ng Diyos para itaas po natin, para ipanalangin natin sila. Kasi po iyan po ang isa sa mga mandate ni God. Ito isang command ng Panginoon na kung ano man nakita po natin, narinig po natin, ibigay natin ito sa ating Panginoon. Amen po ba? Kaya sabi nga po dito, ang kailangan po natin para manalangin din po tayo ay ito po ay para din po sa atin pong mga government officials. Amen po. So sabi po dito sa First Timothy, no? Timothy 2 verse 1 to 4, no? Ang sabi po dito, I urge you then, first of all, no, that petition, prayers, and intercession and thanksgiving be made for all. Amen? Lahat, no, itataas po natin ito sa ating Panginoon para, ang sabi dito ay, for kings, no, and all and authorities that we may live in all godliness and holiness. Amen po. This is good. No, this is good and pleases God our Savior. Ito po ay nakakalugod. No? Ito ay mabuti at nakakalugod sa ating Panginoon. Who wants all over to be, no? Wants all people to be saved and to come, sabi dito, to come to a knowledge of the truth. So ito po ang kailangan po natin na talagang itataas po natin, idudulog po natin talaga yung mga namumuno po sa ating gobyerno. Ano ho? Yung ating pong leader, ang ating presidente, vice president, ang mga nasa Senate, sa Congress, ano ho, at sa mga lokal na mga pamahalaan, mga local government officials and leaders, especially po ang atin pong mga barangay official. No? Kailangan po natin ito para magkaroon po tayo ng godliness and holiness, no? At ito talaga ay nakakalugod sa atin pong Panginoon. So, sabi nga dito, kailangan po natin ipanalangin po sila
dahil ito po sila yung namumuno. So kung nanalangin po tayo para sa kanila, alam ko ang Diyos ang mag-i-intervene po sa kanila. Amen? Mag-i-intervene po sa kanila ang ating Panginoon, no? At magkaroon sila ng knowledge about yung corruption, no? About yung mga bagay na hindi dapat nila gawin dahil sa Bible po 'yon, ano? Kaya ang kailangan po natin, no, talagang maunawaan nila, klaro po sa kanila na ang lahat ng mga ginagawa nila dapat ayon sa kalooban ng ating Panginoon. Na magkaroon sila ng banal na pagkatakot sa ating Diyos na buhay, no? Kaya sabi po dito, kaya ang kailangan po natin, we have to pray, no? Ang Spirit nag-lead po tayo, leads prayer, ano? Ang Espiritu ng Diyos ang naglilid sa atin para tayo mananalangin. Amen po. Ang sabi po dito sa Romans 8:26 to 27, no? Sabi dito, in the same way, no, the Spirit help us in weaknesses. Amen. We do not know what we are to pray for, but the Spirit Himself intercede for with groanings that words cannot express. No? So, kailangan po natin yan. No? So, sabi dito, and He who seek in the hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercede for the Spirit in accordance of God's will. So, praise God, ano ho, hindi tayo marunong manalangin, no? Pero nang dahil sa banal na Espiritu ng ating Panginoon, natataho niya, no, ang Spirit ng Lord, na kung nasaan inilalagay niya sa ating mga puso, sa atin pong mga kaisipan, ano, para ipanalangin po ang atin pong gobyerno. Amen po. Dati po talaga tayo, mahirap talaga manalangin dahil hindi natin alam kung anong dapat natin ipapanalangin. Pero nang dahil po sa banal na Espiritu, tutulungan po tayo po ay mananalangin. Amen po. Kaya ang kailangan lamang po natin ay magtiwala sa ating banal na Espiritu na before tayo manalangin, we have to acknowledge the presence, the power, the authority, no, and the knowledge that coming from the Holy Spirit. Then, yung tatlo po ang gagawin po ay yung spiritual warfare. Ano ho? So, ang sabi nga po dito, no, sa, sa Efeso 6 verse 12, ano po ang sabi dito? No, babasahin nga po natin. Sabi dito, for we struggle is not against flesh and blood. Ano ho? Is not flesh. So, kailangan po natin, sabi dito, and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this darkness. Amen? The spiritual, sabi dito, the spiritual wickedness. No? Sabi dito, the spiritual power the will of the heavenly realm. So, kailangan po natin talaga na tayo ay, we have to battle against the enemy dahil alam natin na ang ating kalaban ay hindi tao kundi sabi dito rulers against the authorities, amen po, against the powers of this dark world, no? At so sabi nga po dito yun pong sabi dito yung forces, ano, of evil forces, talagang kailangan po natin na i-battle sila, kailangan po natin i-delete, i-destroy sila. So, ang kailangan po natin, hindi lamang po tayo mananalangin, kundi yung hingi ng hingi kay God. Una, hingi ng kapatawaran, kundi we have to battle, no? The strongholds of the enemy over them, over our government leaders, no? Sa atin pong bayan, sa atin pong lalawigan. Kaya ang kailangan po natin na we have to pray, no? To share the word of God, and then sabi nga po doon ay we have peacefully involved. So ibig po sabihin na tayo mga Kristiyano ay hindi lamang po sa prayer, hindi lamang po sa warfare, but to share the word of God doon sa mga government officials, leaders. Alam nyo kung tayo pa ay sa government, we have to share the word of God, no? Huwag tayo humahiya na ipanalangin na ibahagi ang salita ng ating Panginoon para sa ganun maunawaan nila at maintindihan po nila kung ano ang dapat gawin,
no? Para sila ay magsisi at magbalik loob sa ating Diyos na buhay. Para malaman nila kung saan patutungo, kung saan pupunta, no? Ang mga tao na talagang nasa ilalim po ng sumpa ng mga kasalanan. So, ang kailangan po natin dito peacefully, no? Peacefully talaga ma-involve po tayo. Ibig po sabihin, hindi lamang po tayo nakikinig, no? Hindi lamang po tayo nakikiramdam, kundi dapat po talaga may boses po ang mga Kristiyano. No, ay may boses po ang Kristiyano. Kailangan po ang mga Kristiyano ay hindi na po patumpik-tumpik, hindi na po pahiya-hiya lamang, ano ho, hindi lamang yung parang wala na po, kumbaga po ay sarado ang kanilang mga tainga, sarado ang mga bibig, kundi kung nais ng Diyos, alam nyo, nais ng Panginoon na ma-involve din tayo sa mga media. Ano ho, sabihin natin, i-share natin yung Word of God, ang salita ng Diyos about repentance, no? About the word, about corruption. So, maano nila. Kasi po, minsan, ang social media ginagamit din ng ating Panginoon para pag nabasa nila, ay matuto po sila magpakumbaba sa ating Panginoon. So, ang kailangan lang po ng isang Kristiyano ay dapat po tayo manalangin, no? Mananalangin, no? Bagamat sabi nga, napakaganda ng ating bansa na marami pa mga ibinibigay ang Diyos sa atin ng mga pabor, ngunit nang dahil nga po sa gahaman, dahil nga sa corruption, dahil nga sa love of money, love of position, ano ho, yung pride, ay nandun na talaga ang kasalanan ay pumasok sa ating bansa kung kaya't nangyari ang mga bagay na ito. So ano ang kailangan po natin? We have to pray, no? We have to pray for our nation. Kailangan po natin talaga na manalangin ito para po sa atin pong bansang Pilipinas. Ano ho? Katulad po ng atin pong katulad po ng example po natin kay Nehemiah, no, sa Nehemiah kung babasahin niyo na lang po chapter 1 verse 1 chapter 1 verse 1 to 11, no, babasahin po natin yon, the effect upon the people, na kung nasaan nagrepent talaga po si Nehemiah. Alam nyo, pag tayo po palang mananalangin, mananalangin ay hindi lamang, Lord, patawarin mo sila sa kasalanan, kundi isama po natin yung ating sarili. Lord, patawarin mo kami sa amin pong mga kasalanan gawa namin sa iyo, kasalanan po namin sa aming gobyerno, no, kasalanan po ng amin pong mga ng amin pong bayan. Kaya sabi nga po dito, no, yung kasalanan po, ito po, ihingi po natin ng tawad, ang kasalanan po ng ating bansa, no, katulad po ng Ezekiel 22:23 to 29, basahin na lang po natin na kung nasaan ito po ang kasalanan ng korupsyon, yung sinabi ko na kanina, yung bloodshed, kasi po ito po ihingi po natin ng tawad sa ating Panginoon. Kaya sabi nga po dito, no, God is looking for intercessors that will stand in the gap. So tayo po yon. Samahan niyo po ako, tayo po ay mananalangin para po sa ating bayan, sa ating pong lalawi, sa ating pong bansa. Kaya sabi nga po dito, we have to deal the strongholds, ano? Yung strongholds na ito, kung ano man ang mga strongholds sa ating lalawigan, no, sa atin pong bansang ito, dapat to ma-destroyed, ma-demolish po ito. Amen. So, unang-una, gawin po natin ay we have to confess the sin of our land. Then, sabi po dito, i-break po natin yung mga negative covenants, may uproot po natin yung strongholds, i-destroy po natin yung mga altars, yung mga ginagawa ng kaaway, katulad po ng witchcraft, even sorcerer, witches, yung mga ginagawa ng kaaway. Then, we have to dedicate, no, ang ating bayan and the people of the land. So, ganun po ang gagawin po natin ngayon, no? Manalangin po tayo na mayroong tunay na pagtitiwala sa Diyos, na alam po natin na pag inuna natin ang ating Panginoon sa pananalangin, walang imposible at walang bagay na mahirap sa ating Diyos na buhay. Hindi po ito aksidente kung bakit po tayo po nananalangin, kasi ito po yung heart natin para ipanalangin po talaga yung atin pong bansa. Number one po ang atin pong bansa, ang ating government, at ang lahat ng namumuno po sa atin pong bansang Pilipinas. So tayo po mananalangin sa oras na ito. Samahan niyo po ako. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, Father God,
Ama, naririto po kami, O Diyos. Tunay ngang dakila ka, O God, sa aming mga buhay. Wala po kami, Amang, magagawa, kundi magpapasalamat na kami, O Diyos, ay ginagamit mo, O God, para ipanalangin po ang aming bansang Pilipinas. Lord, nakita po namin, O Lord God, bagamat hindi kami nakarating, O Diyos, sa iba't ibang mga probinsya, ngunit Lord, nababalitaan po namin through social media, Panginoon, balita sa TV, Lord, sa mga Facebook, mga YouTube, O Lord God, ang mga nangyayari sa iba't ibang mga probinsya, especially Lord, ang Cebu, Catanduanes, O Lord God. Oh, hallelujah, Lord, sa oras na ito, Ama, unang-una, humihingi po kami ng tawad. Ang kasalanan po ng aming bayan na bagamat minahal mo ang aming bayan, tunay nga sukdulan na ugad ang kasamaan. Bagamat Lord, napakayaman ang aming bansa, one of the richest nation all over the world, ito pong sinabi. Ngunit Ama, sabi nga, isa pa rin Lord, isa Christian nation, Panginoon. Ngunit Lord, bakit nangyari itong mga bagay nito sa amin? Sinasabi na Christian nation, ngunit Lord, maraming idolatry, corruption, sexual immorality, Lord, mga bloodshed na nangyayari, Lord God. Sa oras nito, Ama, kami ay humihingi ng tawad. Ang kasalanan po ng aming bansa, ng aming gobyerno, Panginoon, Lord, we ask forgiveness, O God, for the sin of Filipino people, O Lord God. Ang kasalanan, Lord, ng idolatry, Lord. Ang kasalanan ako na saan, ang homosexuality, ang lesbianism, O Lord, ang gay style. Lord, ang mga kasalanan na laging nagbibigay ng kaligayahan sa kanila samantalang ito, O God, ay panandalian lamang. Hinihingi rin po namin ng tawad. Ang pride, O Lord God, ang lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life, O Lord, ng mga Filipino people, O Lord. Kulang sa pananalangin sa iyo, kulang ng pagtitiwala sa iyo, hindi ka inuuna, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Humihingi po kami ng tawad sa kasalanan ito. Forgive us, Lord. Forgive us and sanctify us by the blood of Jesus. By your word, O God, cleanse us, Lord. By your blood, O Lord Jesus. Hallelujah. Kaya Ama, sa oras nito, Ama, kalingain mo, kahabagan mo, Panginoon o Lord, ang iyong bayan, ang mga Filipino people, O Lord God. Hayaan mo, Lord, na ibalik mo sa kanila ang first love nila. Marami na nanghihina, marami na nagbabackslide, O Lord God, nang dahil sa kahirapan, dahil sa nangyayari sa aming bansang ito. Kaya, Lord, dalangin ko, hipuin mo ang kanilang mga puso. Muli mo itanim sa puso nila, Panginoon o God, ang tunay at banal na pagkatakot sa iyo. Turuan mo na sumamba sila sa iyo sa espiritu at katotohanan. Magbalik loob sa iyo, Panginoon, na makita nila, Lord of God, ang mga nangyayaring ito sa aming lalawigan, sa aming bansa. Mga nangyayaring ito, Lord, na ang kayamanan, Lord, ang magagandang bahay, mga sasakyan, Panginoon, na wash out lahat, Lord, dahil nga po sa malaking baha na nangyayari. Ito, Diyos, ay isang babala sa amin para kami magbalik loob sa iyo at magsisi ng aming mga kasalanan. Na wag namin ibuhos, O Lord God, ang aming puso at kaisipan sa mga bagay na material dito sa mundong ito, kundi sa iyo lamang, O Lord God. Lalo tigit, Lord, ang aming gobyerno, Panginoon, ang aming presidente, O Lord God, na kung nasan talamak ang korupsyon, Panginoon. Lord, ang drug addiction, O Lord God, na nangyayari, Lord God. Lord, patawad po, Ama. Patawad po sa mga ginagawa nila, Panginoon. Sa aming bahay, so Lord God, yung necronology, Panginoon, necronomy, Pari God, Lord, yung kinakausap niya, Panginoon, O Lord, ang kanyang ama, na bagamat patay na ito po ay malaking kasalanan. At ito, Lord, O God, ang kasalanan din po, Panginoon, ng aming Vice President, na kung nasan, Lord, nagpatay ng 100 na baka, Panginoon, O Lord God. Ito po isang Diyos-Diyosan, Panginoon, O Lord God. At ito hindi kalooban mo, Lord.
Hinihingi po namin ang kapatawaran ang mga espiritong ito na sinunod nila, Panginoon, O Lord God, ang kanilang mga kaisipan at hindi, Panginoon, O God, ang iyong salita. Hiningi po namin ng tawad ang kasalanan, O Lord God, na kiisa ng mga pastor, O God, and the time, Panginoon. We ask forgiveness, O Lord God. Lord, patawad din po, Panginoon, O God, sa bloodshed na nangyayari, Lord, mga patayan. Lord God, dahil sa kahirapan, dahil sa drugs, Panginoon, maraming nawawasak na pamilya, na tahanan. Hiningi po namin ng tawad aming Ama. Forgive us, O Lord, patawad po. O God, dalangin ko, Ama, na ibalik, O Lord God, hallelujah, ang penalty ng, hallelujah, Lord, ng hindi man death penalty, kundi, Lord, yung habang buhay na makulong, Panginoon o Diyos, kung sila, O God, ay ano ng mga kasalanan na talagang nakagawa ng karumal-dumal na kasalanan, Panginoon. Lord, patawad po, Ama. Hinihingi ko rin po ng tawad po ang amin pong mga kapwa namin mananampalataya, mga churches, mga pastors, leaders mo, Panginoon. Ako nasan, Lord, tunay nga, marami din po kaming pagkukulang. Hindi namin ipanalangin ang aming bayan na dapat, Lord, nasabi mo nga sa 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek thy face and turn their wicked ways, then from heaven, Lord, you will hear our prayer, you will forgive our sin, O God, and you will heal our land. O Father, in the name of Jesus, Lord, heal our land, O God. Forgive us, O Lord God. Kung mayroon lamang isa na mamamagitan po, Father God, tutugunin mo kami, kakalingain mo kami, aming Ama. Kaya Lord, maraming maraming salamat po, O Diyos. Kung mayroon man mga kasabwat man, O Lord God, na mga Kristiyano, mga pastor, O God, sa mga budget na ito, Panginoon, Lord God, lalo tigid sa mga nangyari sa flood, Panginoon, flood control, O Lord God, sa mga budget na ito, Lord. O God, forgive them, Pare God. Patawa din, O Lord God. Kung mayroon man kami na mga lingkod mo, mga senator man, Lord, na sabi nga, O God, ay nagiging kasabwat din po sila, Lord God. Lord, patawad din, Ama. Kung sino man gumawa pa nun ng mga insertions, O Lord God, ng appropriation, Pare God, para sa DPWH, O Lord God. Lord, expose them, Panginoon. Expose them, Lord God. Para sa ganun, Lord, O God, ang lahat ng kanilang kasalanan, O Lord God, ay hingin ang tawad sa iyo. Convict them, Lord. Touch their heart, O Lord God, in the name of Jesus. O Rabaya Sakarayanda Raya Rabababayande. Ayahan mo, Ama, nasa oras nito, Lord. We ask, O Lord God, for your divine intervention sa aming bansa, sa aming bayan, Panginoon O God, at sa mga leader ng aming bansa. Lord, marami na, Panginoon O God, na nag-aalsa ng mga kababayan po namin. Mayroong 3 days, Lord, na rally, Lord. I pray na magkaroon lagi ng kapayapaan. Peace rally, Lord God, para masabi nila, Lord, ang laman ng kanilang mga puso. Hinihingi po namin ang unity, Lord God, ng bawat mga Pilipino, Panginoon, sa mga bagay na nangyayaring ito, Lord God. Kaya hiningi po namin na maibalik lahat, O Lord God, na ninakaw nila sa aming bayan, O Lord God, ng aming mga government leaders, O Lord God. At kung sino, Panginoon, O Lord God, ang siyang namumuno, Panginoon, at sino man behind, O God, na hindi lamang po, Panginoon, O Diyos, O God. Hallelujah, Lord, ang mahuli nila po, Panginoon, O God, yung mga maliliit na o mga mamamayan, Panginoon, O God, na maliliit lamang sila, mga contractors, O Lord God. Ngunit, Lord, yung malaking tao behind that, O Lord God, a powerful man, O God, na kung nasaan kasabwat siya, Panginoon, sa insertions na yun, O Lord God, ng budget. Hiningi po namin ma-expose ang lahat, Lord. Alisin mo po, Panginoon, ang takot. Takot po, Panginoon, O Lord God. Hallelujah, Lord, ng mga tao, Panginoon, O Diyos, para i-expose ang lahat ng ito, Pare God. At wala pong mangyari ng mga patayan man, kung expose man sila,
Lord, yung iba natatakot, nagtatago na, at ayaw na, Lord, magkaroon na sila ng witness, O Lord God, against, O Lord God, sa mga corrupt leaders namin. Lord, wag niyong hayaan, wag niyo silang pababayaan. Ingatan mo sila, Lord. At hayaan mo, Ama, nalulukuban mo sila na imalabay na pakpak, na walang sino man, Panginoon, na makaagaw sa kanila, Lord God. Hindi sila masaktan, hindi sila mapatay, even, Lord, ang kanilang mga mahal sa buhay. Ingatan mo sila, aming Ama. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama. You will hear our prayer, O Lord God. You will hear our prayer, O Lord God. Hallelujah. Dahil, Lord, ang lahat ng ito hiningi po namin ng patawad, O Diyos, O Lord God, sa lahat ng amin pong mga pagkukulang. Sa lahat po ng amin pong kasalanan, alam ko, O God, na ang bawat mga kasalanan po namin ay dininig mo na, Panginoon, O God, na pinatawad na kami, Panginoon Jesus, O God, even po ang amin pong mga leader. Kaya Lord, we pray, Father God, hallelujah. We acknowledge, Lord God, na kung nasaan wala kami amang magagawa. Kaya we pray, Father God, that we will command all the idolatry, corruption, immorality, Lord, greed, pride, and selfishness, O Lord, nag-rule sa kanilang mga puso, Panginoon, O Lord God, sa mga leader po namin. Alisin mo, tanggalin mo ito sa pangalan ni Jesus, Lord God. At hayaan mo, Ama, na magkaroon sila, Lord, ng true repentance, O Lord. Lead them to repentance, O Lord God. At Lord, anuman pa nun ang strongholds ng kaaway, O Lord God. Hallelujah, Lord, we take authority in the mighty name of Jesus over the spirit of witchcraft, O God, sa aming lalawigan, sa corruption, even po sa aming bansang ito, Lord, in the name of Jesus. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama. We pray for revival, O God, for our nation, Panginoon. And we pray, O God, that Jesus, O God, is the light, O Lord God. Hallelujah, sa bawat probinsya, Panginoon, O Lord, maghahari ka, Panginoon, O Lord God. And we declare, O God, that nation is covered by the glory, O God, and no weapon formed shall prosper against this land in the name of Jesus. And Lord, we proclaim liberty, O God, and freedom over the people, Panginoon. The freedom from fear, poverty, Lord, even sakit karamdaman, O Lord God, from hopelessness, O Lord God, but the joy of the Lord will be their strength, O Lord God, again in the name of Jesus. Lord, Father, we lift up to you, Lord, or the families, Panginoon, lahat, O God. Hallelujah. Even po, Panginoon, O Lord God, ang mga youth po namin, O God. Kayo rin po ang siyang manguna. Lord, we pray for our, Lord, West Philippine Sea, Panginoon. Salamat po, Ama. Dahil ang West Philippine Sea belongs to the Philippines, O Lord God. Ito po, Panginoon, ay para, Lord, sa mga Pilipino, Lord God. Ingatan mo, Lord, ang mga fishermen, fisher folks namin, O Lord, ang mga, hallelujah, Lord, ang mga sundalo po namin, O Diyos, O Lord God, even po ang mga engineer po namin, Panginoon, na pumupunta sa lugar na yun, O Lord God. Ganon din, Lord, sa media po namin, aming Ama. Lord, we pray for your covering, your protection, na hindi na po sila mabubuli, panunulo ng bansang China, O Lord God, in the name of Jesus. Lord, kaawaan mo, kahabagan mo ang kalalagayan ng aming lalawi, ng aming bansang Pilipinas, O Lord God. We entrust everything to you, Father God, that this nation belongs to you, Lord God. That this nation, O God, is a Christian nation, O Lord God, sa buong Asia, Panginoon, O God. This nation, O God, belongs to Jesus alone, O God. Hallelujah. At Lord, ang bansang ito, Lord, O God, is a prosperous nation, a blessed nation, Panginoon, O God. Hallelujah, hallelujah. Kaya, Lord, maraming salamat po. At sa oras nito, Lord, sinisilyohan na po namin ang iyong banal na dugo, Panginoon, ang bawat pamilya, ang bawat government officials, leaders, O Lord God. We plead the blood of Jesus over Senate, over Congress, over Malacanang Palace, O Lord God, over all the our agencies, Panginoon, O Lord God, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord. Maraming salamat po, Ama. At alam po namin may ginagawa ka na sa aming bansa, ang Pilipinas, O Lord. At hindi na po makaranas ang aming bansa, Panginoon, O God, ng pang-aalipin ng ibang mga bansa, Panginoon, O God. Walang papasok, O Lord God, sa bansa namin, O
God, na mga typo na, O Lord, lindol na, O Lord God, dahil ito, O Diyos, ay naayos mo na, Panginoong Yesus, O Lord God, kinalinga mo na dahil pinatawad mo na sa kami sa aming kasalanan, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, kinalinga mo na kami ang iyong mga matang nakatuon sa aming bansang Pilipinas dahil mahal mo ang bansang ito, Lord God. Hallelujah. Kaya, Lord, salamat po, Ama. Kaya, Lord, dalangin din po namin, Ama, na kayo rin na manguna, O Lord, sa aming mga military, Panginoon, O Lord God. Hallelujah, hallelujah. Lord, ingatan mo sila habang sila, Lord, O God, ay naroon sa mga kabundukan, Panginoon, O Lord God. Huwag niyong hayaan, Panginoon, na makasangkot sila din, O Lord God, ng mga anomalya nangyayari, O Diyos, sa amin pong bansang Pilipinas, O Lord God. Kundi, Lord, ingatan mo sila, Panginoong Yesus, O Lord God, at lagi mo supply ang kanilang pangangailangan. Bagamat, Lord, malayo sila sa kanila, Panginoon, pamilya, ay naroon naman ikaw, Panginoon, O God, ang mag-iingat at gagabay sa kanilang mga buhay. Kaya, Lord, maraming maraming salamat po, Ama. Lord, ang dalangin ko rin, Ama, sa lahat ng mga Christian churches, O Lord, walang humpay ang pananalangin, tuloy-tuloy ang pananalangin, Panginoon, dahil hindi kami bibitiw sa iyo, Lord God, dahil ang pangako mo, Panginoon, na bago ka dumating, O Lord, maranasan namin, Panginoon, O God, ang mga pagpapala, maranasan namin, Panginoon, O Lord God, ang kasaganaan, ang kapayapaan, O God, in the name of Jesus. Salamat po sa pagmamahal mo sa aming bansa, pagmamahal mo sa aming gobyerno, Panginoon. Inaayos mo, Panginoon, ang aming gobyerno na magkaroon kami ng good governance, O Lord God. At maraming salamat din po, Panginoon, O God, sa mga Pilipino, Panginoon, na mayroong banal na pagkatakot sa iyo, Lord God. Mayroong karunungan at kaalaman na galing lamang sa iyo, Pare God. Lord, we thank you for everything. We thank you, Lord, for your mercy, for your holiness, for your goodness, O Lord God, sa amin pong bansang Pilipinas, O Lord God. Kaya, Lord, maraming maraming salamat po at sa gabing ito, Lord, sinisilyo na po namin ang iyong banal na dugo, ang amin pong panalangin. Ito ang samo damit dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po sa oras na ito. Salamat po sa katatapos lamang na gawain. And we thank you for God's grace and mercy. Thank you for the Holy Spirit na siya nagbibigay ng karunong at kaalaman para sa pananalangin para sa aming bansang ito. Lord, we thank you for everything. Even po, Panginoon, pagpalain mo rin, O Diyos. Hallelujah, ang inyong mga anak, Panginoon O God, na nakikiisa, Panginoon, sa pananalangin, O Lord God. At salamat po, Ama, dahil kayo ang Diyos, O Lord God, na patuloy na nagbibigay sa amin ng karunungan, kaalaman, what and how to pray for our nation, Panginoon. I-bless mo ang Jeblo, Panginoon. Hallelujah sa oras na ito. So, praise God, in-encourage ko lamang po ang mga kapatid po natin sa pananampalataya at sino man nakasama po natin dito. Naway patuloy po tayong manalangin, no? Huwag tayong manawa, mga manalangin. At lagi tayong magpasalamat sa ating Panginoon dahil binigyan niya po tayo ng lagi ng kaunawaan, ng isang puso na kung nasaan ay nagbibigay sa atin talaga ng apoy para panalangin ang ating bayan. So, nagpapasalamat po tayo dahil ang J-Blo Church ay binigyan niya ng tunay na mga lingkod na mga intercessor para ipanalangin pong ang ating pong bansa. Kaya, huwag tayo mawala ng pag-asa, no? Ano man ang atin pong nakita, ang atin man pong narinig,
just pray to the Lord, ano? So, sabi nga yun, yung tatlong sinabi ko kanina, manalangin po tayo, mag-intercede po tayo, ano? And then use your power, your authority, no? Against the plans and works of the enemy. Lalo tigit po yung sinabi ko nga kanina na yung yun pong mga kasalanan na idolatry, no? Kasalanan immorality, then kasalanan na corruption, no? Yun pong hiningi po natin ng tawad sa ating Panginoon. At then, we have to share the word of God, lalo tigit sa mga nasa gobyerno, no? Huwag tayong matakot, no? Bagamat mataas sa kanilang posisyon, ang mahalaga, ibahagi natin ang salita ng Diyos sa loob, nasa gobyerno ka man, no? Nagtatrabaho ka naman sa gobyerno, wag tayong matakot, wag tayong mahiyan, ibahagi ang salita ng ating Panginoon. Baka ito yung way para sila ay ma-born again at sila ay makilala sa Lord. At isa pa, gamitin po natin ang social media, no, ang atin po mga Facebook, no? Ibahagi natin kaya yung word of God, ang salita ng Diyos, no? I-share, i-ano natin, message po tayo tungkol sa salita ng Diyos sa pag-ibig ho ng ating Panginoon, no? So, praise God at maraming salamat po, no? And then, wag po tayong matakot na makialam, no? Sa nangyayari po sa ating bansang Pilipinas. Kaya marami pong salamat sa mga nakasama ko ngayong gabi para sa panalangin po sa ating bansa. Praise God, no? At ako nga po ulit, si Pastora Vicky ng Oriental Mindoro, no? Ng Oriental Mindoro, Calapan. So, praise God, no? To God be the glory. Lahat po na papuri para lamang sa ating Panginoon. So, good night and God bless us all.